Pagsama-samain na natin lahat ng dry ingredients. Una yung 2 cups cake flour o harina, 3/4 cup sugar, parang baking powder, konting asin. Mix na natin ng mabuti para mag-combine lahat ng ingredients. Lagay ng 2 gatas, powder milk, kahit anong gatas pwede. Tapos i-mix na lang natin ng mabuti. Susunod na natin yung mga wet ingredients. Isang itlog, isang kutsarang vanilla essence, 2 kutsarang vegetable oil, kahit anong oil pwede, melted butter pwede rin, tubig 1 3/4 cup. Mix na lang natin ng mabuti. Wag po natin i-over mix. Na-mix ko na ng mabuti. Ito na siya guys. Hindi siya yung sobrang lapot. Hindi siya yung sobrang labnaw. Sakto lang na. Pagkatapos na-mix natin, sahin natin siya para walang maalong buo-buo at naging na yung picture natin. Ayan siya guys, tapos na. Napakadali lang talaga yung paggawa ng puto. I-release lang natin muna kahit 15 minutes habang nag-iiwa tayo ng cheese at saka itlog. Ito guys, nakaiwa na ako ng cheese at saka itlog. Meron din akong dito ng mantika. Pag tayo dun sa order. Kairan na natin ng mantika yung order. Huwag po sobrang dami. Hindi lang dapat kasi magiging pangit ang kalabasan ng pagalsa ng puto pag nasobra ng pahid ng mantika.